Good day everyone! Sa videong ito, pag-uusapan na natin ang isa sa mga lessons sa linear algebra na malapit sa aking puso. Ito ay ang diagonalizability ng isang matrix. I-define na natin formally kung ano ang ibig sabihin ng isang diagonalizable matrix. So suppose we have an n by n matrix. So we say that A is diagonalizable if there is a non-singular matrix P, which is also n by n, and a diagonal D, which is also n by n, such that A is equal to P D P inverse. Basically, sinasabi lang natin na ang isang matrix is diagonalizable if the matrix is similar to a diagonal. Kasi kung maalala ninyo, sinasabi natin na A and B are similar if A is equal to P, B, P inverse, where P is some non-singular matrix. Okay? So, sa videong ito, hindi muna natin i-discuss kung paano mag-diagonalize ng isang matrix at kung kailan diagonalizable ang isang matrix. So, ang pag-uusapan muna natin ay bakit gusto nating mag-diagonalize ng isang matrix? May mapapala ba tayo pag nag-diagonalize tayo ng isang matrix? And the answer is yes. Okay? So, marami tayong mapapala kung ang matrix ay isang diagonalizable matrix. So, kunyari, A is diagonalizable. So, susulat ko lang. So, suppose A is diagonalizable. So, tignan natin ano yung mga mangyayari. Diagonalizable. So, ibig sabihin, A is equal to PDP inverse for some non-singular P. Sinusulat ko lang. At saka, diagonal D. So, isa-spell out ko dito yung diagonal matrix natin. Let's say, tawagin natin siyang D is equal to diag ng D1, D2, up to Dn. So, yung diagonal entries nung D ay D1, D2, up to Dn. Okay? So, ito yung mga nice thing about it. So, try natin observe, no? Ito yung mga observation lang natin. What happens if you square A? Di ba mahirap mag-multiply ng matrix in general? Makikita nyo yun doon sa video natin na maraming nangyayari kapag nag-multiply ng matrix. No? Hindi madaling mag-multiply in general, lalo na kung sobrang laki ng matrix mo. Okay? So, A times A, gamitin lang natin to. So, kung diagonalizable yung matrix mo, A square, which is A times A is this one. Tama. Tapos, makakancel natin yan. This is time. So, magkakaroon tayo ng PD square P inverse. Okay? And ano napansin ninyo? In-square mo yung A, pero ang effect niya, kapag nakadiagonalize si A, in-square mo lang si D. At madaling mag-square ng diagonal matrix kasi diagonal matrix lang yun whose diagonal entries are square lang nung diagonal entries ni D. Okay? And in general, you can actually raise it to K. So, A raised to K is PD raised to K, P inverse. So, dapat yung K mo ay natural number. Okay? And, where na lang. Sige, where... How do you compute for D raised to K? This is the diagonal matrix na ang entries ay D1 raised to K, D2 raised to K, Dn raised to K. So, yan yung isa sa mga dahilan kung bakit may mapapala tayo kapag nag-diagonalize tayo ng matrix. Madaling mag-raise ng power ng matrix mo. Okay?
At isa pang dahilan ay kapag diagonalizable yung matrix mo at meron kang diagonalization niya, nasulat mo siya as ganyan, madaling i-compute yung eigenvalues ni A. Malalaman agad natin yung eigenvalues niya. So, ano yung eigenvalues ni A? So, paano ba kino-compute yung eigenvalues, diba? Roots ng characteristic equation. So, compute natin. So, PA lambda is lambda in minus A. Tama? Determinant nun, which is determinant ng lambda in minus. Ang A natin is PDP inverse. Tapos, dun sa identity, maglalabas tayo ng P tsaka P inverse. Okay, fa-factor out natin yung P tsaka yung P inverse. Ayan. Tapos, by the property of determinant, pag may product ka sa loob, pwede mong ilabas. So, ito matrix to, matrix to, matrix yan. At yung determinant ni P tsaka determinant ng P inverse, nagka-cancel lang yon. So, which is, makukuha natin ito, determinant ng lambda in minus D. Pero ano bang determinant ng lambda in minus D? O ano muna yung lambda in minus D? So, lambda minus D1, lambda minus D2, hanggang umabot ka ng lambda minus Dn. Yan yun, diba? So, ang characteristic polynomial mo is lambda minus D1, lambda minus D2, lambda minus Dn. So, ano yung eigenvalues ni A? So, ano yung mga roots nito? So, yung mga roots nito are D1, D2 hanggang Dn. So, anong sinasabi nito about our matrix kapag diagonalizable? Okay, so balikan natin yung matrix natin. Sige. So, ang matrix mo is PDP inverse, tapos D ay D1, D2 up to Dn. So, sinasabi niya lang, if A is diagonalized, na ganyan yung form, tapos meron kang diagonal entries, meron kang diagonal D, yung diagonal entries nung D mo are the eigenvalues of A. Yun yung sinasabi niya. So, ibig sabihin, madaling makita yung eigenvalues pag nakadiagonalize yung matrix mo. Kita mo agad siya. Okay? And, ano kaya ang determinant ni A? Kapag nakadiagonalize ka, paano natin makukuha? So, sabi natin, A is PDP inverse, which is determinant ng P, determinant ng D, determinant ng P inverse. Pero ito nagka-cancel out lang. So, same lang ito talaga ng determinant ni D. Pero ano ba si D? Si D ay diagonal matrix. So, paano kinukuha ang determinant ng diagonal matrix? Sabi natin sa video natin nung nakaraan, ang determinant ng diagonal matrix ay yung product ng diagonal entries. So, ang determinant ni D ay D1, D2, Dn. So, ibig sabihin, kapag nakadiagonalize yung matrix mo, makukuha mo agad yung eigenvalue, tapos, may libre ka pa na determinant. Kasi ang determinant, yung product ng eigenvalues. And in general, kahit hindi actually diagonalizable yung matrix mo, ang determinant mo is product ng eigenvalues. Okay. Pero kapag nakadiagonalize yung matrix mo, mas madali mo siyang makikita. Okay, so yung pang-apat, how about the trace? So yung trace ng A is trace ng PDP inverse.
Pero sabi natin sa trace, pwedeng magbaliktad yung mga factors, no? Meron tayong video doon. So, this is the same as P inverse PD, which is the trace ng D. At ano ang trace ng D? Sum ng diagonal entries ni D. So, sum nito. So, which is D1 plus D2 hanggang Dn. Okay. So, ang trace ni A, if A is diagonalizable, is D1 plus D2 plus Dn, or the sum of its eigenvalues. And actually, in general, even if A is not diagonalizable, ang trace mo is the sum of its eigenvalues pa rin. Okay, at yung panghuli-huli nating, or isa sa mga important na bagay na makikita natin ay yung rank. Okay? So, sabi natin, similar matrices have the same rank. And if A is diagonalizable, ang rank ni A ay rank ni D. Ang rank ng diagonal matrix is the number of non-zero, number of non-zero diagonal entries of D. Okay? So, ibig sabihin, bibilangin mo lang yung mga non-zero rito para malaman mo kung ano yung rank ni A. Pero given na A is diagonalizable. Kasi hindi totoo ito kapag hindi diagonalizable yung matrix mo. So, totoo lang ito kapag diagonalizable ang matrix mo. Pero totoo ito kahit A mo hindi diagonalizable. And the same goes for this one. Okay? At yan lang muna ang ating introduction sa diagonalizability. Yung next video natin, magbibigay tayo ng necessary and sufficient conditions para malaman kung diagonalizable ba ang isang matrix. Yun lang. Until next time.